Ito, tubero muna tayo, no? Simple lang. Pag ang isang kripo sa kusina nyo ay naputol, no? Dulo. Ito lang ang kailangan nyo. Pag ganyan putol siya, dulo, no? Kailangan mo, pag ikaw ay hindi masyadong nag-aaral sa tubero, walang experience sa tubero, ang kailangan mo nagamit ay ito lang. Teflon, solvent na pandikit, Meltex PVC pipe, at saka ito ganito to, yung kunti lang para doon ito ipasok mo, no? At saka kailangan mo to dugtong para dito at saka doon sa gripo. Ayan, dugtong yan, ganyan. Ito lang bilhin nyo, ayan, para dugtong sa gripo, no? Ito na siya, no? Ayan, no?